Nandito na ako sa bahay ni Willie. Mula dito sa pinagtataguan ko, tanaw na tanaw ko mga lalabas at papasok sa bahay niya. Oh, Jessica, kapag napatunayan kong nagsisinungaling ka, mamadaliin ko si Willie. Napatayin ka na. May lumalabas sa bahay. Hindi. Ang lumabas si Cheryl at akbay siya ni Willie. Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Lahat ng tao ay nangangailangan ng salapi. Ito'y upang matugunan ang mga pangangailangan. Ngunit may mga taong labis na maibigin sa salapi. Mga kaibigan, narito po't pakinggan natin ang naging karanasan ni Bertie sa ating dunang sa kanyang panahon. Bernie, gusto ko in grande ang maging kasal natin, no? Kaya ko naman yun eh. Dahil malaki na ang savings ko. Kaya pumayag ka ng pakasal tayo. Ayoko na kasi ng ganito. Nagkikita lang tayo. Ay, ayaw mo na talaga ako mahiwalay sa'yo, ah. Ayoko na talaga. Gusto ko, lagi lang kitang kasama. At yakap ng ganito. Pero sana, magpagawa ka na magiging bahay natin. Yung maganda. Para naman bagay sa ating dalawa. Ha? Malaki naman ang bahay namin ni Daddy at Cheska. Ayokong tumira doon. Huwag tayong tumira doon, Han. Magpagawa ka na lang ng bahay natin. Para pwede akong dalawin ng mga kamag-anak ko. Kasi kakapusin ng pera ko eh. Di kunin mo na ang mana mo kay Sir Simeon. Siguro naman, mas malaki magiging mana mo kaysa kay Cheska. Dahil malaki na itulong mo para lumago ang company niyo. Gusto mo lang kunin ang mana mo, Bernie? Sana, Dad. Pero bakit? Mag-aasawa na po ako. Bubuo na ng pamilya. Kaya gusto ko sana gamitin ang mana ko sa pagsisimula namin ni Cheryl. Kaya lang, Kuya, wala ka naman paggagamitan nun, dahil dito kayo titira. At dun sa company naman natin ang trabaho mo. Bala kong magtayo ng business, Cheska. At magpagawa na magiging tirahan namin ni Cheryl. Gusto ko rin magbakasyon kami abroad after our wedding. Hiniling ba niya yan sa'yo? Hindi. Akong may gusto na gawin ang mga yun. Bernie, alam mong hindi ko gusto ang Cheryl na yon para sa'yo. Dad, mahal ko po siya. 2 years na rin kami. Maayos naman ang relasyon namin. Kaya sana tanggapin niyo na siya. Daddy, maganda naman ang mga plano ni Kuya. Pagbigyan niyo na lang. Salamat, Cheska. Ano, Dad? Pumayag na kayo. Sir Simeon, eto na po ang merienda niyo. Salamat, Trini. Ilagay mo na lang dyan sa table. Opo. Dumating na ba si attorney? Hindi pa po. Pinapunta niyo pala siya rito. Kasi gusto ni Bernie na kunin na ang kanyang mana. Para namang masyado siyang nagmamadali. Mag-aasawa na raw siya. Pakakasalan na raw niya si Cheryl. Ay, hindi ba? Ayaw niyo po sa babaeng yun dahil mukhang materyosa. Tama ka.
Pero hindi ko naman maaaring panghimasukan ang damdamin ng aking anak. Kaya tatanggapin ko na lang ang desisyon ni Bernie. O di, hahatiin niyo na po sa magkapatid ang inyong kabuhayan. Yun talaga ang gagawin ko. At hahatiin ko yun ng pantay sa kanila. Han, may problema ba? Kanina ka pa kasi walang kibo. Ipinaayos na ni Daddy ang mana namin ni Cheska. Talaga? Very good! Pero hindi natupad ang sinabi mo. Ha? Dahil hinati niya ang kanyang kabuhayan ng pantay sa amin ni Cheska. Ay, hindi tama yun, Bernie. Dahil sabi mo, di ba, mula nung mag-graduate ka sa college, ikaw na ang tumulong sa kanya sa company. Totoo yun. Kaya dapat lang na mas maging malaki ang party mo kaysa kay Cheska. Hindi naman nag-aasikaso ng business ang kapatid mo. Nagtatrabaho siya sa iba. Han, Bernie, wag kang pumayag ng ganon. Anong gagawin ko? Ang gusto ni Dad, pantay kami ni Cheska para walang samaan ng loob. Ang sabihin mo, paborito niya si Cheska. Kaya ayos lang sa kanya kahit sumama ang loob mo. Ang laki ng paghihirap mo. And then, magiging pantay lang pala kayo ni Cheska ng mana? Ano yun? Hindi ko na nga alam ang gagawin ko eh. May naisip ako. Di ba, ampon niyo lang si Cheska. Yun pa nga ang isinasama ng loob ko. Ampun lang siya. Pero pantay ang mana? Sa naisip ko, masosolo mo na ang kayamanan ng daddy mo. Han, siya ang sinasabi ko sa iyo na makakatulong sa atin. Si Willie. Kumusta po, sir? Cheryl, wala na kayang iba pang paraan? Honey, yun lang ang paraan. Ang mawala sa landas mo si Cheska. At kayang gawin yun ni Willie. Tama po si Ma'am Cheryl. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo sasabit. Kaya lang, medyo mataas ang presyo ko. Walang problema sa pera. Bibigyan kita. Mabuti kung ganun. Ibibigay namin sa iyo ang picture ni Cheska para masubaybayan mo siya at maplano kung kailan mo siya papatayin. Hi, honey. Cheryl, bakit ka nagpunta dito sa bahay ko? Miss na kita eh. At saka, 2 days na hindi pupunta si Bernie sa bahay ko. Kaya, walang problema. Kahit pa magtagal ako rito. Ganun ba? Mabuti naman. Mabuti. Masosolo kita. Miss na kita, Willie, honey. Talaga? Kahit hinahalikan ako ni Bernie, iba pa rin eh. Ang halik mo pa rin ang hinahanap ko. Hindi bale. Konting tiis na lang. Kapag nakasal na kayo at nawala na siya sa landas mo, makukuha mo nila ng kayamanan niya. At magpapasarap tayong dalawa habang buhay. Tama. Pero sa ngayon, si Cheska muna ang alisin mo sa landas natin. Totoo ang sinasabi ko, Kuya Bernie. Kapitbahay ng isang office mate ko ang lalaking yon. At twice ko na nakita si Cheryl sa bahay ng lalaking yun. Tama na. Naglalambingan sila. Sabi tumigil ka na eh. Kuya! Dahil sa babae niyo, sinampal mo ko? Dahil sinisiraan mo ang mapapangasawa ko. Benny! Hindi mo dapat sinaktan si Cheska. Sinisiraan niya si Cheryl. Narinig ko ang pag-uusap nyo.
At naniniwala ako sa kapatid mo. Pareho kayong dalawa. Pinagkakaisahan niyo ko. Hindi totoo yan, kuya. Sinabi ko sa'yo, nakita ko para magsiyasat ka. Kuya, nagmamalasakit ako sa'yo dahil kapatid kita. Hindi kita kapatid. Ampung ka lang ni na daddy at mami. Alam mo yun. Kuya Bernie. Sumusobra ka na, Bernie. Gusto ko lang malaman ng ampun niyo kung saan siya dapat lumugar. Nagbago ka na, kuya. Binago na ni Cheryl na yun ang isip at pag-uugali mo. Bernie, dahil sa pangyayari ito, hindi ko ibibigay ang mana ninyo. Dad! Akong masusunod, hindi ikaw. Magsiyasat ka nang malaman mo ang katotohanan. Narito na ako sa bahay ni Willie. Mula dito sa pinagtataguan ko, tanaw na tanaw ko ang mga lalabas at papasok sa bahay niya. At Jessica, kapag napatunayan kong nagsisinungaling ka, mamadaliin ko si Willie. Napatayin ka na. Oh, ayun. May lumabas sa bahay. Huh? Hindi. Ang lumabas, si Cheryl. At akbay siya ni Willie. Tatawagan na lang kita uli, honey, kung kailan ako babalik dito, okay? Tinawag niyang honey si Willie. Ikaw ang bahala, honey. Darating kasi si Bernie mamaya sa bahay. Mahirap na. Baka mahalata niya. Pag wala siya, sumasalisi ako. Hindi dapat mangyari yun. Kaya nga, dapat mag-ingat. O sige na, aalis na ako. Ang mga walang hiya. Totoo palang niloloko nila ako. Cheryl! Willie! Bernie? Mga walang hiya kayo! Manloloko! Jessica, huwag ka nang umiyak. O, tingnan mo, maga ng mga mata mo. Nasaktan po ako sa mga sinabi ni Kuya Bernie kanina, Aning Trini. Alam ko naman na ampun lang ako. Pero tunay na kapatid po ang turing ko kay Kuya. Kaya nagmamalasakit ako sa kanya. Ay, binulag ang kanyang isip ng labis na pag-ibig sa babaeng yun. Nasaan na kaya siya ngayon? Sana loobin ng Diyos na malaman niyang katotohanan na hindi na siya magalit pa sa amin ni Daddy. Wala pa rin po si Kuya, Daddy. Talagang nalaso na ng Cheryl na yun ang pag-iisip ni Bernie. Magdamag siyang hindi umuwi. Di wala man lamang tawag o text. Baka kung ano na po nangyari sa kanya. Huwag naman sana. Anak ko siya. At mahal ko siya. Ayokong may mangyaring masama sa kanya. Sorry, Daddy. Dahil sa akin, nagkagalit kayo ni Kuya. Wala kang kasalanan, Jessica. Nagsabi ka lang ng totoo. Tama si Daddy. Jessica. Kuya Bernie? Bernie, anak. I'm sorry, Dad. Jessica. Nabulag ako ng labis na pagmamahal kay Cheryl. Salamat na lang. Niloob ng Diyos na malaman mo ang katotohanan, Jessica. Naniniwala ka na sa akin, Kuya Bernie? Oo. Dahil nakita ko rin ang mga nakita mo. Kaya nakipagkalas na ako sa walang yang si Cheryl. At salamat sa iyo. Hindi mo inilihim sa akin ang lahat.
May katotohanan na masakit tanggapin, ngunit kailangan pa rin ito'y harapin upang maiwasan ang tiyak na kapahamakan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Jenaline de la Cruz, Rosana Villegas, at Maynard Landicho Jr. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hindi! Mapapatawad ko lang siya kung susunod siya sa gusto ko. Pero Onofre... At ikaw, Isabela, huwag kang magkakamaling tulungan si Sandra. Kayo ni Leandro. Magkakagulo tayo pag nalaman kong ginawa niyo yun. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga magulang na ang gusto'y makita ang kanilang sarili sa kanilang mga anak. Nasumunod ang mga ito sa kanilang mga yapak. Kaya naman lahat ay kanilang ginagawa upang ito ay matupad. Mga kaibigan, ito po ang naging karanasan ni Sandra sa ating tunang sa kanyang panahon. Totoo, anak? Ikaw ang valedictorian sa school, no? Yes, Mommy. Kaya sa graduation ko, dapat maaga kayo ni Daddy, Dahil kayo po magsasabit ng medal sa akin. Ay, nako. Anak, hindi mo kailangang sabihin yan. Talagang paglalaanan namin ang panahon ng graduation mo. Ay, sabihin mo, anong gusto mong regalo namin ng daddy mo sa'yo? Sana po, payagan niyo ako ni Daddy na kunin yung kursong gusto ko sa college. Ano raw ba ang gustong kuning kurso ng bunso natin, Isabel? Education, Onofre. Gustong maging teacher ng ating bunso. Ano? Ano mapapalaan niya sa kursong yun? Hindi mapauunlad nun ang business natin. Hindi siya yayaman sa kursong yun. Pero yun ang hiniling niyang gift natin sa kanya. Ang payagan natin siyang kunin ng kursong yun sa kolehiyo. Kakausapin ko ang anak mo para mabuksan ang kanyang isip. Kailangan gamitin niya ang kanyang talino sa pagpapasya ng tama. Pero Daddy, bata pa ako, pangarap ko ng maging teacher. Hindi ka yayaman dyan, anak. Mapapagod ka pa ng sobra. Tama si Daddy, sis. Matutulad ka sa ibang teacher na kahit nasa bahay na at weekend na, trabaho pa rin para sa mga estudyante nilang ginagawa. Baka tumanda ka ring dalaga. Kuya Leandro, hindi naman lahat ng teacher tumatandang dalaga. At saka hindi ko talaga linya yung pagninegosyo. Kung gugustuhin mo, madaling matutuhan yon. Matalino ka. Anak, hindi ka mapapasama kapag sinunod mo ko. Tingnan mo, Kuya Leandro mo at ang ate Ditas mo. Mga mahuhusay na silang negosyante ngayon. Daddy, hindi po parehong pangarap at kapalaran ng mga tao. Sana naman maunawaan niyo ko. Matigas talaga ang ulo mo. Kapag sinuway mo ko, Sandra, hindi ako aten sa graduation mo. Daddy, huwag naman pong ganun. Buo na pa siya ko.
Pag hindi mo ako sinunod na business management ang kunin mo, hindi ako attend sa graduation mo. At hindi ko na rin gagastusan ang pag-aaral mo sa kolegyo. Bakit malungkot kayo mag-ina? May problema ba kayo? Leandro? Isabel? Naaawa lang kami kay Sandra. Naturingan siyang valedictorian sa graduation niya bukas. Pero ni isa sa amin, ayaw mong papuntahin doon para sabitan siya ng medalya. Kailangan gawin ko yon para sumunod siya sa akin. Pero, Daddy, hindi naman kaya masyadong masakit ito para kay Sandra. Hindi lang ito ang gagawin ko, Leandro. Tutuparin ko rin ang sinabi ko sa kanya. Hindi ko na siya pag-aaralin sa kolehiyo kung magti-teacher din lang siya. Onofre, ano bang ayaw mo sa kursong yun? Hindi mo ba naiintindihan, Isabel? Gusto kong tulad ko at tulad ng ating mga anak, si Sandra man ay maging mahusay sa pagnenegosyo. Dad, baka naman mag-rebel ng kapatid ko. Kapag ginawa niya yun, itatakwil ko siya bilang anak. Onofre naman. Ako masusunod, Isabel, at hindi kayo. Tinupad talaga ni Daddy yung banta niya. Hindi nga sila nagpunta siya sa graduation ko, Janine. Grabe naman si Ma Onofre. Hindi na naawa sa'yo. Ikaw pa naman ang valedictorian. Dahil sa ginawa niya, hindi na ako maasa pa na pag-aaralin pa niya ako sa college. Talagang pati yun kasama sa banta niya? Oo, Janine. Oo, kawawa ka naman. Eh kung iba na lang kaya ang kunin mong course para makapag-aral ka. Janine, ayoko magsayang ng panahon. Isa pa, baka hindi ako matuto. Kung hindi ko gusto yung kurso kukunin ko. O anong balak mo ngayon? Hihinto ka sa pag-aaral? Maghahanap ako ng university na nagbibigay ng scholarship para makapag-aral ako. Paano yung ibang gastusin mo? Magtatrabaho ko. At sisimulan ko na yun ngayong bakasyon. Ah, okay. Tamang-tama, Sandra. Ha? Nangangailangan na encoder sa office namin. Kung gusto mo, ipapasok kita. Isabel, ano ba ang problema? Bakit tayo mo pa matulog? Hating gabi na. Halos matatapos na ni Sandra ang unang semestre niya sa kolehiyo. Nang hindi umaasa sa atin. Onofre, hanggang ngayon ba masama pa rin ang loob mo sa kanya? Hindi nagbabago ang galit ko sa bunso natin, Isabel. At gusto ko, maghirap siya habang nagtatrabaho at nag-aaral. Onofre naman. Maawa ka naman sa kanya. Huwag ka magsalita ng ganyan. Para makita niyang tama ako. At isuko niyang walang kwenta niyang pangarap. Malapit na ang birthday niya. Oh, Saan naman lang alang-alang sa kanyang kaarawan, kalimutan mo na ang galit mo. Patawarin mo na ang bunso natin. hindi! Oh, Mapapatawad ko lang siya kung susunod siya sa gusto ko. pero Onofre, Isabel, ikaw, huwag kang magkakamaling tulungan si Sandra. Kayo ni Leandro. Magkakagulo tayo pag nalaman kong ginawa niyo yun. Bakit po tayo nagpunta dito sa restaurant, Mommy? Kuya Leandro? dahil birthday mo ngayon, anak. Mommy? Galit sa'yo si Daddy dahil sa pagsuway mo sa kanya. Kaya hindi niya isi-celebrate ang birthday mo. Kaya nag-usap kami ni Mami na samahan ka mag-celebrate. Kahit sa pamamagitan mo lang ng pagkain dito sa restaurant. Salamat, Mommy. Kuya Leandro. Kala ko,
galit din kayo sa akin. Hindi anak. Nauunawaan ka namin ng kuya mo. Hindi nga lang namin makakontra si Daddy. Nalungkot at nasaktan din kami nang hindi ka pag-aralin ng daddy mo. Kaya ngayong birthday mo, gusto namin kahit papaano maging masaya ka. Salamat ulit sa inyo, ha. Ang malaman ko lang na hindi kayo galit sa akin, sapat na para maging masaya ako. Kumusta nga palang trabaho mo? Hindi ka ba naman nahihirapan? Mahirap. Pero kaya ko, kuya. Pag wala akong ginagawa sa office, nagre-review ako. Ay, congratulations nga pala anak. Dahil sa pagkakapasa mo sa scholarship sa university na pinapasukan mo. Talaga pong hiniling ko sa Diyos na tulungan ako makapasa. Para pong mabawasan ang gastusin ko sa pag-aaral. At dininig ka ng Diyos, sis. Kaya masaya kami para sa'yo ni Mami. Ay, eto. Kunin mo to anak. Regalo ko sa'yo. Ano pong laman ng sobrang yan? Pera anak. Itabi mo para makatulong sa pag-aaral mo. Pero, baka magalit po si Daddy pag nalaman nito. Huwag kang mag-alala. Hindi niya malalaman yan. Ako rin. May ibibigay ding pera sa'yo. Kuya Leandro. Eto. Kunin mo. Itabi mo ang mga perang bigay namin sa'yo para may magamit ka. Sandra, hangad namin ang tagumpay mo. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Pangako, hindi ko kayo bibiguin. Magtatapos ako ng may karangalan tulad noong nasa high school pa ako. Paring Conrado, nakikiramay ako. Onofre, Matagal tayong hindi nakita. Nalaman ko lang ang nangyari sa bunso mong anak sa isa nating kaklase nung college. Nakalulungkot na dito pa tayo sa lamay niya muling nagkita. kasalanan ko. Kaya siya namatay. Bakit mo nasabi yan, pare? Sa kagustuhan kong makumpleto ang pamilya namin na puro doktor. Pinilit kong magdoktor si Arnulfo. Lahat ginawa ko para sundin niya ako. Hanggang sa napasunod ko rin siya. At anong nangyari? Hindi na kaya ng aking anak ang hirap sa kursong yun. Hanggang sa... Sa ano, Conrad? Nagpakamatay siya, Onofre. Oh, Diyos ko. Kasalanan ko. Kasalanan ko kaya namatay ang aking bunso. Kasalanan ko. Onofre, tumawag ang paborito nating caterer. Hinahanap ka. Nakausap ko na siya, Isabel. Eh, nagpapakater ka ba? Kailan? Bakit? Anong okasyon? Hindi ba bukas na ang graduation ni Sandra? Oo, at cum laude siya. Kaya pasensya ka na. Pero sa pagkakataong ito, kahit magalit ka pa, pupunta kami ng ating mga anak sa graduation ng bunso natin. Daddy, kanino po yung bagong kotse sa garahe natin? Kay Sandra, Leandro. Oh, Di ba siya na lang ang walang kotse sa atin lahat? Kaya binili ko siya. Daddy? Ang ibig bang sabihin yan? Eh, hindi ka nagalit sa ating bunso? Oo, Isabel. Oh. Namulat na ako sa aking pagkakamali. Hindi ko nga pala dapat pilitin ang ating anak sa kung anong gusto ko. Dahil siyang higit na nakakaalam
kung anong makakaya niya. Salamat naman. Nagliwanag din ang isip mo. Sasabihin ko kagad dito kay Sandra pagdating niya. Oh, wag anak. Gusto ko siyang sorpresahin. Nagpakater na rin ako ng pagsasaluhan natin bukas. Congrats, Sandra. Ang galing mo talaga. Salamat, Kuya Leandro. Binabati kita, anak. Ngayon, natupad mo na ang pangarap mo. Salamat po, Mami. Ay, sayang nga lang. Wala si Daddy. Narito ako, anak. Daddy? Kayo nga! Salamat po. Salamat nagpunta kayo, Daddy. Anak, patawarin mo sana ako sa mga ginawa ko sa iyo, ha? Oh, Ngayon, kahit kumuha ka pa ng masteral, susuportahan na kita. Ang mga magulang ay inilagay hindi upang saklawan ang kanilang mga anak, kundi upang gabayan ang mga ito sa katuparan ng kanilang mga pangarap at upang maging matagumpay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Phil Cruz, Special Sound Effects Jenny Mutia, Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar, Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Siya po ang boss ko, Nay. Ang bago niyong customer, si Kuya Jeffrey. Jeffrey? Anak! Kayo? Nay, ibig niyo sabihin, siya ang anak ninyong nang iiwan sa inyo? Iniwan ko siya dahil binigyan niya ng dungis ang pagkatao ko. Isa siyang masamang babae. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong nakalilimot sa pinagmulan, nalalasing sa tagumpay at sa mataas na kalagayan sa buhay. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Jeffrey sa ating tulang sa kanyang panahon. Sarap naman itong dalamong ulam, Ronnie. Masarap talaga magluto, nanay ko, Sir Oo, Jeffrey. Kaya mas gusto ko pa na magbaon ng lunch kaysa bumili ng ulam dyan sa labas. Alam mo, ang isa pa sa maganda sa nagbabaong ka, nakakasiguro ka na malinis ang pagkakaluto sa kinakain mo. At masustansya pa ang lagi kong nakakain. No wonder. Malusog ka. At lulusog ka rin, sir. Dahil lagi kitang binibigyan sa lahat ng baong ko. Alam mo, ang swerte mo sa nanay mo. Mapagmahal na, masarap ang magluto. Talagang mapalad po ako sa kanya, sir. Dahil sa kabila ng lahat, tinulungan niya ako. Kaya naman ngayon, naabot ko ang tagumpay.
Vanji, saan ka galing? Ay, ikaw pala, Pas. Sa palengke. Namili ako ng mga sangkap sa paboritong ulam ni Ronnie. Ipagluluto ko siya para naman matuwa mamaya pagdating. Ay, di ba maayos na ang kita niya sa kanyang trabaho? Oo. Sabi ko nga mag-ipon para sa kanyang kinabukasan. Eh bakit ginagastosan mo pa rin siya? Ipinagluluto. Pas, maligaya ako sa ginagawa kong pag-aasikaso kay Ronnie. Alam mo naman na parang anak na ang turing ko sa kanya, di ba? Ay, nag-aabot ba naman siya sa'yo pag sweldo? Oo, kaya lang ayokong tanggapin. Pinipilit niya eh. Ay, mabuti naman kung ganun. At marunong siyang lumingon sa pinanggalingan. Hindi tulad ng iba, nagtagumpay lang, nakalimot na. O, sige, Pas ha. Magluluto pa ako. Kukunin ko na ang telang ito. Pati na rin yung pabango, Ma'am Rose. Salamat, Ronnie. Pero pwede ba, Ate Rose na lang ang itawag mo sa akin? Wala naman tayo sa opisina ninyo. Kaya naman, girlfriend ka ni Sir Jeffrey. Tapos, ate lang itatawag ko sa'yo. Ronnie, kami ni Rose ang nag-usap tungkol dyan. Kasi magaan ang loob namin sa'yo. Dahil mabait ka. Kaya napagkasunduan namin ni Jeffrey na wag mo na kami tawaging ma'am at sir. Pero, Kaibigan ang turing namin sa'yo, kaya sana pagbigyan mo kami. sige. Ate Rose, Kuya Jeffrey. Yan, Yun. ganyan. Pero teka, kanino mo ba ibibigay ang tela at pabangong binili mo sa akin? Sa nanay ko, ate. Birthday ba niya? Hindi. Gusto ko lang bilan siya niyan. Nakakatuwa ka naman. Mahal na mahal mong nanay mo, ha? Actually, hindi ko po siya tunay na ina. 14 years old po ako nang kupkupin niya ako. At tulungan. Mula noon, itinuring na niya akong anak. Minahal at pinag-aral. Ang bait naman pala niya. Tama ka, ate. Napakabait niya. Kaya gusto kong gantihan ang kanyang kabutihan. Ronnie, wala ba siyang pamilya? Biyuda na siya, Kuya Jeffrey. At kinalimutan naman ang sarili niyang anak. Iniwan siya. Ha? Kawawa naman pala siya. Kaya naman pala, napamahal ka na sa kanya. Magaling ka talagang mananahay, Pas. Siyempre. Komportable ko dito sa tinahi mo na binigay sa aking tela ni Ronnie. Salamat naman at hanggang ngayon ay nagugustuhan mo pa rin ang mga tinatahi ko sa'yo. Nay! Ay, naku, Nay! dumating na si Ronnie. Anak, narito kami sa loob. Nay! Oh, Ay, Aling Pas, narito pala kayo. Oh, Ronnie, inihatid ko ang damit na ipinatahi nitong nanay mo. Mabuti. Natahi na yan. May pupuntahan kasi kami ng nanay ko bukas eh. ay, saan tayo pupunta, anak? Nakabili po ako ng ticket sa show ng favorite singer nyo, Nay. Oh. At panonoorin natin yun. Talaga? Opo. At gusto ko, yung damit na yan ang isusuot nyo. Nakakaingit ka naman, Banji. Ipinagpatahi ka na ng damit ni Ronnie. Ipapasyal ka pa. Kasi gusto ko maging masaya si nanay ko, Aling Pas. Maswerte ang kaibigan ko sa pagkupkup niya sa'yo. Abay, daig mo pa ang tunay niyang anak. Nanilimot siya at iniwan na lang. Kasalanan ko naman. Kaya na nagawa yun. Nay, huwag kayo umiyak. Wala ho kayong kasalanan. Kung may mali man kayong nagawa, yun ay sa kagustuhan ninyong mabuhay siya at mabigyan ng magandang kinabukasan. Tama. Tama si Ronnie, Banji. At dapat naunawaan yun ng anak mo. Alam nyo, kung makikilala ko lang yung anak ninyo, pagsasabihan ko siya, ipamumukha ko sa kanya ang pagkakamali niya. Rose,
Jeffrey, Um, may gusto ka nyo kayong sabihin sa akin. Opo, Itay. Ano yun? Tay, gusto na po sana naming magpakasal ni Rose. Ganun ba? Oo. Well, sige. Wala akong tutol. Naku, salamat po, Tatay Efren. Total naman, nasa hustong gulang na kayo. At may maayos ng trabaho. At matagal ka na rin namin kilala, Jeffrey. Kaya walang dahilan para ako tumutol. Sabi ko na sa'yo, Jeffrey, hindi tututol si Itay. Sana lang, Jeffrey, ha? Maging tapat ka sa anak ko. At huwag mong sasaktan ng damdamin niya. Makakaasa po kayong gagawin ko yun. So, anong plano niyo para sa inyong kasal? Gusto yung ang nanay kong mag-cater sa kasal nyo, Kuya Jeffrey? Oo, Ronnie. Pareho kasi namin gusto ni Rose ang mga luto ng nanay mo. Sige, Kuya. Tiyak na matutuwa si inay nito. May bago kaming customer. Ano kaya kung isama mo kami sa inyo mamaya para makilala kong nanay mo at mapag-usapan namin ang tungkol sa mga pagkain sa kasal? Siya po ang boss ko, Nay. Ang bago niyong customer, si Kuya Jeffrey. Jeffrey? Anak? Kayo? Nay, ibig niyo sabihin, siya ang anak ninyong nangiiwan sa inyo? Iniiwan ko siya dahil binigyan niya ng dungis ang pagkatao ko. Isa siyang masamang babae. Jeffrey, anak. Hindi ko gustong gawin yun. Wala lang akong alam na paraan para mabuhay tayo ng maayos at mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Marami pa tayong utang noon dahil nga sa pagkakasakit ng tatay mo. Tama na! Ayoko nang marinig pa ang mga sasabihin niyo. Huwag mo siyang sigawan, Kuya. Kung hindi mo siya nirerespeto dahil sa ginawa niya, ako ginagala ko siya. Dahil sa kanya, hindi ako napariwala. Nagkaroon ako ng bagong pamilya at ng magandang kinabukasan. Marami siyang babae, Ronnie! Nakakahiya siya! Jeffrey! Nahugasan na ng kanyang kabutihan ang kanyang kasalanan. Baka nga mas kahiya-hiya ka pa ngayon, Kuya, sa paningin ng Diyos. Dahil ikaw, na malinis sa tingin mo, pero hindi naman marunong lumingon sa pinanggalingan. Walang utang na loob sa magulang! Umalis na si Jeffrey. Hanggang ngayon galit pa rin sa akin ang anak ko. Oh, anak. Kailan mo ako mapapatawad? Kailan? Nay, tama na, Kuya. Ronnie, iniwan na naman ako ng anak ko. Galit na galit pa rin siya sa akin. Hindi ko akalain na si Kuya Jeffrey palang anak ninyo na nang iwan sa iyo. Huwag kang magalit sa kanya. Wala siyang kasalanan. Ako ang may kasalanan. Binigyan ko ng dungis ang kanyang pagkatao. Pero noon pa yun. At matagal na kayo nagbagong buhay. Makitid ang pangunawa niya. Mahal na mahal ko ang anak ko. Nasabi ko na po sa kanyang gusto kong sabihin. Ipagpasa Diyos na lang po natin ang lahat, Nay. Hingin natin sa kanya. Nabuksan na niya ang isipan ni Kuya Jeffrey. At yun palang dahilan kaya malungkot ka.
Jeffrey, bakit? Bakit pati sa akin naglihim ka? Ang sabi mo, ulila ka na. Yun pala, iniwan mo ngayong ina. Rose, I'm sorry. Gusto ko kasi sana na kalimutan na siya. Jeffrey! Matapos kang pag-aralin ng nanay mo, bigyan ng buhay at magandang kinabukasan, yan pa ang gagawin mo. Alam mo ba kung anong tawag sa ganyang ugali mo? Tatay Efren, Walang utang na loob. Walang awa sa magulang na nagpakasakit para sa'yo. Oo, naging marumi ang kanyang trabaho. Pero sana, ikaw na anak niya, ikaw ang unang umunawa sa kanya dahil ikaw ang dahilan ng lahat ng yon. Masyado kanyang minahal. Kaya kahit sarili niya, isinakripisyo niya para lang sa'yo. Paano pala kung sabihin ko sa'yo na minsan sa buhay ko, laging magnanakaw ako? Tatay Efren. Totoo ang narinig mo, Jeffrey. Oo. Minsan nakapagnakaw ako. Maliit pa nun si Rose. May sakit ang asawa ko. Nagkataon pang wala akong trabaho. Umiiyak noon si Rose dahil sa gutom. Kaya naisipan kong mang-umit ng ilang dilata sa isang grocery. Nahuli ako. Salamat na lamang at naawa sa akin ang may-ari ng grocery. At sa halip na ipakulong ako, ibinigay na lang niya sa akin ang mga dilata. Sinamahan niya ako pa uwi ng bahay namin at nang makita niyong totoong sinasabi ko, tinulungan niya ako. Kinuha niya ako para magtrabaho sa kanya. Pero kahit minsan, hindi namin iniwan o ikinahiya si Itay. Dahil mahal namin siya. At alam namin na hindi niya rin gusto ang ginawa niya. Ngayong alam mo na ang dungis ng pagkatao ko, ang lihim ng pamilya namin. Iiwan mo rin ba ang anak ko? Tulad ng ginawa mo sa iyong ina. Nay. Jeffrey, anak, nagbalik ka. Nay. Patawarin niyo po sana ako. Tama si Ronnie. Kung nakagawa man kayo ng masama, hindi ko pa rin kayo dapat laitin. Hindi ko kayo dapat hatulan. Dahil ako ang dahilan kaya nagawa niyo yun. Maraming salamat, anak. Maraming salamat sa pangunawa mo. Nay, ipinapangako ko po sa inyo. Hindi na po yun mauulit. Kahit kailan. Tama na. Hindi ko na kayo sasaktan pa. Hindi ko na sasaktan ng inyong kalooban. Huwag hatulan ng anak ang magulang dahil sa mapait na nakaraan. Pagkat tanging ang Diyos lamang ang dapat magbigay ng kanyang kahatulan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi
at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ah? Kutsilyo? Jenny, nakakamatay yan! Talagang papatayin kita! Kaya umalis ka sa daraanan namin ng anak ko! Alis! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga kabataang napapahamak hindi lang dahil sa pagiging ulilang lubos, kundi dahil din sa kapusukan. Ito ang naging karanasan ni Jerry sa ating dunang sa kanyang panahon. Maliit na naman ang binigay mong pera sa akin, Eljan. Paano tayo makakaipon nito para sa panganak ko? Ilang buwan na lang isisilang ko ng magiging baby natin. Wala pa rin tayong ipon. Nagsisikap naman ako ah. Binibigay ko sa iyo lahat ng kita ko sa pagbabantay ng sugalan ng mga akong. Ikaso nga sa ating dalawa palang kulang na yung kita mo. Paano pa pagdating ng anak natin? Huwag ka mag-alala. May gagastusin tayo. Mangungutang ako. Pag binayaran mo yung uutangin mo, wala ulit tayong panggastos. Ano ba gusto mong gawin ko? Tuparin mo yung pangako mo sa akin! Humanap ka na ibang trabaho, yung mas kikita ka na maayos. Nakakabanas ka naman eh. Isa nga wala nga akong makita. Hindi naman kasi ako tapos kahit high school. Hindi rin ako maaaring magpasada ng tricycle dahil wala akong lisensya. Hindi rin ako marunong magmaneho. Eh, paano na lang pala ang buhay natin? Ikaw, kapag hindi ka tumahimik, susuntukin kita! Salamat sa pagdalaw mo, Sally. Nabalitaan ko sa kapitbahay nyo na nanganak ka na last week. Ikaw talaga, hindi mo man lang ako tinawagan. Pasensya na. Hanggang ngayon kasi wala akong load eh. Kaya kahit text, wala. Hindi ko magawa. Ganun ba? Nakita ko si Eljon kanina. Naroon sa tindahan ni Aling Simang. Nagiinuman sila kasama ang barkada niyang si Makmak. Kaya nga nainis ko lalo sa kanya eh. Kulang na nga yung perang binibigay niya sa akin. Nakukuha pa niya magbisyo. Minsan tuloy, parang gusto kong pagsisihan na pumayag ako magsama kami. Oy, huwag kang magagalit ha. Pero talagang hindi ka dapat sumama sa kanya. Kasi ang bata niyo pa. Ikaw 17, siya 18 lang. Tapos wala pa siyang maayos na trabaho. Sana kasi sinunod mo na lang ang tiya mitring mo. Sana hindi ka naging pabigla-bigla. Charlie, ang pagkain natin. Lasing ka na naman. Sasabihin mo na naman, nilibre ka ni Makmak. Dahil nanalo siya sa sugalan, doon kinamang akong. Yun naman talaga ang totoo eh. Kahit magtanong ka pa kina mga akong. Kahit libre yan, Eljon. Hindi pa rin tama yung ginagawa mo. Ano? Dahil nagiging bisyo mo na yan eh. Alam mo, darating ang panahon, hahanapin mo na yung alak na yan hanggang sa wala ka na ibibigay na pera sa akin para lang makainom ka ng alak. Tumigil ka na ha? Nagagalit ka dahil totoo yung sinasabi ko? O baka nga adik ka na nga dyan sa alak na yun eh! Ikaw tumigil ka na! No. Ha? Ha? Lagi ka! Ganyan ka pag napagsasabihan ka, nananakit ka! Ayaw mo talaga tumigil, ha? Ka talaga! Ha? Ha? Ano? Ha? Nananakit ka talaga, lalaki ka! Sana hindi na lang ako sumama sa'yo! Ganito lang pala magiging buhay ko! Oh, Doming. Ito pang sopas. Salamat, Mitring. Ay, may nabalitaan nga pala ako tungkol kay Jelly. Ano yun?
Naghihirap daw ng uso ang pamangkin mo. Marami ng utang sa mga tindahan sa lugar nila. Oh, naasahan ko na yun. Ay dahil bukod sa bata pa, walang maayos na trabaho yung sinamahan. Hindi lang yun. Para daw makakaya ng mag-ina, tumatanggap ng labada ang pamangkin mo. At nananakit pa raw ang Eljon na yun. Walang yang yun. Hindi na nga mabuhay ng maayos ang pamilya niya, nananakit pa. Kausapin mo yung pamangkin mo. Naiwan na niya ang lalaking yun. Nang hindi na dumami pa ang anak niya sa Eljon na yun ba? Ay, paano ko kakausapin? Na hindi nga marunong humingi ng tawad ng batang yon. Pinag-aaral natin, sa halip na mag-aral, ayun, nakipagnobya. Kaya nabuntis ng maaga. At ayun, nakipagtanan. O paano? Hahayaan mo na lang si Jelly sa ganong kalagayan? Jelly, Jamitring, ako na nagpunta dito. Kahit na nga mula nung sumama ka magtanan sa Eljon na yun hindi ka man lang makadalaw sa bahay. sorry po, Tia. Nahiya po ako sa inyo. Alam ko ang laki ng kasalanan ko. Nang mamatay sina Inay at Itay, kinupkup niyo na ako. Pero naging matigas ang ulo ko. Naging mapusok. Maagang nag-asawa. Hindi mo asawang lalaking yun. Hindi naman kayo kasal. Kaya pwede mo pa siyang iwan kahit na anong oras mo gustuhin. Tia. Jelly, hindi mo maitatago yung mga dinaranas mo sa kanya. Ayan o, may mga pasaka. Malamang sinaktan ka ng lalaking yun. Galit po siya sa akin. Nanghingian ko siya ng pambili ng gatas ng anak namin. Irresponsable. Nakuha pa niyang magalit at manakit, ha? Talaga naman tungkulin niya yon na pakainin yung anak niyo? Ay, nako. Iwan mo ng lalaking yun. Bumalik ka na sa bahay. Nagpunta pala sa inyo si Aling Mitring. Makmak. Kahapon, nakita ko siya nang papasukin ni Jelly. Kaya hindi na muna ako umuwi habang nasa bahay siya. Masaya muna lang ako ng matandang yun. Ayos ka talaga, pare. Nakaiwas ka pa. Siyempre, ako pa. Mabuti na lang hindi niya kinuha si Jelly at yung anak ninyo. Hindi ako papayag na iwan ako ni Jelly at ang anak namin. Bubugbugin ko siya ng gusto kapag ginawa niya yan. Ako mangiiwan sa babae. Hindi ako ang iiwanan ng babae. Jelly, bakit naka-empake ka? Saan kayo pupunta ng anak natin? Alis na kami dito. Iiwan ka na namin. Ano? Total, hindi ka naman nagbabago eh. Hindi kami mahalaga sa'yo. At saan ka pupunta? Ha? Sa tiyamitring mo? Hindi ka na tatanggapin, oy! Dahil ang tigas ng ulo mo at may anak ka na. Magiging pabigat ka lang sa kanila. Diyan ka nagkakamali, Eljan. Handa ang tiyahin ko na tanggapin kami ni Baby at tulungan ako makabangon. Yun! Kaya pala mayabang ka na, ha? Mayabang ka na! Ha? Ano? Sama mo talaga. Wala ka. Halos na lang ako. Sinaktan mo pa ako. Mayabang ka eh! Kala mo kaya mo na ako? Pero ito na ang huling pananakit mo sa akin. Sa susunod na suntukin mo pa ako, sisiguraduhin kong masasaksak naman kita. Jelly, nakakamatay yan. Talagang papatayin kita. Kaya umalis ka sa daraanan namin ng anak ko. Alas! Ay,
Geometry. Jelly? Iniwan na po namin si Eljan, Tia. Pero bago po ako nakaalis, nasaktan pa po niya ako. Napakawalang hiya talaga ng lalaking yun. Ay, tama lang yan. Tama lang na iwan nyo na siya ng apo ko. Pitreng, sino ba dumating at... Jelly? Ako nga po, Chidomeng. Patawad po. Naging mapusok ako. Matigas ang ulo. Kaya sinapit ko yung kapalarong ito. Patawad po sa inyo ni Tia. Ay, huwag ka na umiyak. Tapos na yon. Oo nga. Tama ang tiyo doming mo. Basta ang mahalaga, gusto mo nang bumangon ngayon sa nagawa mong pagkakamali. Walang iya ka, Jelly. Kala mo hindi ako makagaganti siya. Naulaan mo lang ako sa kutsilyong hawak mo. Pero ngayon, patay ka na sa akin. Dahil hindi ka nabubuhayan nitong dalakong gasolina. Bubuhusan ko ng gasolina ang kwartong ito at saka ako sisintihan. Ayan, binubuhusan ko na. Ayan, naibuhos ko ng gasolina. Ngayon naman, sisindihan ko na. Mamamatay ka na, Jelly! Salamat naman na tinawagan mo rin ako. Eh, narito ka na pala uli kina Aling Mitring. Oo, Sally. 3 weeks na. Nagtitinda na nga ako ng ulam dyan sa harap nitong bahay eh. Para may kitain naman ako kahit paano. Pero sabi ni Tia, mag-aral daw ako ulit sa pasukan. Ba, okay yan. Ang bait talaga sa'yo ng tiyo mo, no? Ay, totoo yun. Ako lang talaga ang may kasalanan. Kaya ako, eto, dalagang ina ngayon. Kaya, alam mo, hindi ko na talaga sasayangin pang kabaitan nila sa akin. Talagang mag-aaral na ako mabuti. Hindi lang para sa akin, kundi para na rin sa aking anak. Talagang dapat mong gawin yan. Dahil malabo ka na matulungan ni Eljan sa mga pangangailangan mo sa anak mo. Uy, alam mo ba nangyari sa kanya? Bakit? Hindi, ano ba nangyari? Sabi ng kaibigan ko na taga roon sa lugar nyo, hinuli daw siya ng mga pulis nung Makalawa. O bakit anong ginawa niya? Lasing na lasing, nagwala at sinunog ang bahay nyo. Ano? Ginawa niya yun? Oo. At sa galit ng mga tao na nadamay sa sunog, ayun, binugbog siya at ipinahuli sa mga pulis. Kaya ngayon, tsak na makukulong siya. Pinagdimla na talaga ng espiritu ng alak ang pag-iisip niya. Ay, salamat na lang sa Diyos. Nakahiwalay na ako sa kanya. At ngayon, ay handa ng magbagong buhay. Huwag mahirati sa nagawang pagkakamali. Sa halip ay bumangon dito at matatag na harapin ang mundo sa kanyang panahon. Na nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Special Sound Effects Jerry Mutia, Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar, Music and Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Umalis na tayo dito, Nay. Huwag niyo na siyang hayaan. Saktan pa ulit tayo. Iiwan natin ng tita mo, Elena. Hindi
Hindi po siya makalimot sa nakaraan. Kaya ginagantihan niya tayo ngayon. Inay, wag po natin siya hayaang alipinin tayo. Umalis na tayo! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong ginagamit ang pagtulong upang mapahirapan ang kanyang kapwa. Ito ang naging karanasan ni Conchita sa ating dunang sa kanyang panahon. Ngayong nailibing na si Conrado, Rosita. Siguro naman, panahon na para maningil ako doon sa mga naitulong ko sa inyo. Ate Conchita, anong ibig mong sabihin? Ang hina naman ng kukote mo. Ay di yung perang binigay ko sa inyo. Nung na-hospital yung asawa mo, ano pa? Pero ang sabi mo sa akin tulong mo yun sa amin. O diba? Nakatulong naman ang pera ko yun nga lang. Talagang malala na yung sakit ni Conrado. Kaya namatay pa rin. Pero wala akong sinabi na libre yun na hindi nyo babayaran ng halagang nakuha nyo sa akin. Aba, malaking halaga rin yun, ano? Tita, wala pa po kaming maibabayad doon ngayon Oh? Maghahanap pa nga lang po ako ng trabaho. Meron kayong maibabayad. Po? Itong bahay at lupa nyo. Kukunin ko ito para mabayaran nyo na yung malaking bahagi na nakuha nyong pera. Ano? Oh, ba't nagulat ka? Pero tita, pundar po ito ni na Inay at Itay. Ito na lang po ang alaalang naiwan sa amin ni Itay. Wala akong pakialam. Ang importante sa akin, bumalik yung pera ko. At kayong mag-ina, ha? Sa bahay ko na kayo titira. Maninilbihan kayo sa akin. Tamang-tama, wala akong katulong ngayon. Ate, Bakit naman po, Tita Conchita? Bayad pa rin yun doon sa utang nyo sa akin. Kaya simulan nyo nang mag-impake ng mga gamit nyo, ayusin nyo na. ba't hindi ka pa natutulog, Elena? Marami tayong ginawa kanina dito sa bahay ni Ate Conchita. Hindi ka ba napagod? Napagod po. O, ba't ayaw mo pang matulog? Nay, kanina, sinigawan po ko minura ni Tita. Kasi po may nakita siyang isang butil ng kanin sa dining table niya. Bakit ganun siya? Galit na galit agad sa konting pagkakamali ko. Kayo rin, kapag salitaan niya, parang hindi niya kayo kapatid. Ay, hayaan mo na. Mainit lang siguro ang ulo ng tita mo, anak. Hindi eh. Hindi po ganun ang pakiramdam ko. Tingin ko, galit talaga siya sa atin. Bakit ganun? Ano bang ikinagagalit niya? Dito na pala nakatira sa'yo ang kapatid mo si Rosita at ang kanyang anak na si Ilana. Oo, Chong Hinaro. Naninilbihan sila sa akin. Naninilbihan? Oo. Bakit? Ang pagkakaalam ko, kinuha mo na ang bahay at lupa nila. O dahil may utang sila sa'yo. Kabayaran pa rin yun doon sa malaking utang nila, Chong. Ano? Conchita, hindi kaya labis na ang ginagawa mo? Tama lang ho yun. Wala naman silang ibabayad sa perang nakuha nila. O di gawin ko na lang silang katulong. Pamangkin, patay na si Conrado. Sana naman, pawiin mo na yung galit sa puso mo. Ano? Teka, hindi ko kayo maintindihan. Hindi ka makapagkakaila sa akin. Alam ko, ginagawa mo ito para makaganti kay Rosita. Chong. Wala siyang kasalanan sa iyo. Sana naman,
tanggapin mo ang katotohanan yun. Akala ko pa naman, dahil nakatira na kayo sa mayamang tiyahin mo, mababawasan ang hirap ninyo ni Aling Rosita. Hindi pala. Parang lalo pang naragdagan ng hirap namin eh. Dahil trabahong kalabaw kami sa bahay ni tita. Kahit nga sa pagkain, ibang pagkain sa pagkain namin. Hindi kapatid ang turing niya kay inay. Eh kung umalis na lang kayo doon, Wala kaming pupuntahan, Benji. Wala kaming matitirahan. At wala rin kaming trabaho ni inay. Kaya gustuhin ko mang sabihin yun kay inay. Wala, hindi ko magawa. hayaan mo. Kakausapin ko si Itay. Baka matulungan niya kayo. Ay, naku. Wag na, nakakahiya naman, Benji. Elena, magkaibigan ang mga magulang natin. At maging tayong dalawa. Kaya huwag ka nang mahiya. Kawawa naman pala si Rosita. Gusto po ni Elena na umalis sila doon. Pero wala naman po silang trabaho at matitirahan. Si Conchita, hanggang ngayon, hindi niya pa rin nakakalimutan na nakaraan. Sabihin mo kay Elena, dito na lang sila tumira sa atin. Bakante na ba yung silong natin eh? Umalis na yung nangungupahan. Hindi ko na sila sisigilin sa upa. Totoo, Tay? Oo, tulong na natin yun sa kanila. Ipapasok ko rin si Rosita sa pinagtatrabuhan kong pabrika. Maging si Elena. Naku, tiyak na matutuwa si Elena kapag sinabi ko yan. Pero Tay, bakit nga ho ba galit si Aling Conchita, kina Aling Rosita? Ganong magkapatid sila. Kaibigan ko sila, anak. Kaya alam ko ang lahat. Si Conrado, siya ang dahilan ng pagkamuhi ni Conchita sa bunso niyang kapatid. Rosita! Elena! Halika kayong dalawa! Ay, sandali lang, ate. Bilis! Huwag niyo ako paghintayin! Ate, bakit? Bakit ka dyan? Ako ang dapat magtanong sa inyong mag-ina. Nasaan yung singsing ko na nakapatong dito sa tukador ko, ha? Nasaan? Oh, wala naman po ako nakitang singsing nang maglinis ako dito sa kwarto niyo. Sinungaling ka? Ate! Rosita! Parang mo naman sinampalang anak ko. Eh, nagsisinungaling siya. Tandang-tanda ko. Dito ko nilagay yung singsing ko bago ako matulog kagabi. Pagkatapos sasabihin niya wala siyang nakita, eh siya lang naman yung naglinis itong kwarto. Talaga naman po wala po ako nakita. Hindi po ako nagsisinungaling. Ate, tama na yan! Kaya pag sinungaling mo, ha? Hindi magnanakaw ang anak ko. Hindi niya kukunin ang singsing mo. Baka kung saan mo lang nailagay yun. Kinakampihan mo ba yung anak mo? Siguro kasabot ka sa pagnanakaw sa akin, ano? Oh, hindi totoo yan, ate. Kilala mo ako. Mula pa pagkabata, hindi ako kumukuha ng hindi sa akin. Sinungaling! Plastic! Hinagaw mo sa akin si Conrado. Kaya ikaw ang pinakasalan niya. Una kami nagkakilala, pero nung makita ka niya, nawala yung pansin niya sa akin. Nagkataon lang na akong minahal niya. Ate, bakit ba hindi mo pa rin matanggap yun? Dahil ba mas maganda ka at mas matalino kaysa sa akin? Kaya iniisip mo na lahat ay makukuha mo? Oh, totoo naman. Kaya nga akong yumaman sa ating dalawa. At ikaw, dukha pa rin hanggang ngayon. Dukha na alila ko lang. Dukha man ako. Mapalad pa rin ako. Dahil walang bigat sa puso ko. Wala akong kinikimkim na galit. Hindi katulad mo. Sa kabila ng marami mong salapi, tumanda kang walang asawa, tumanda kang malungkot dahil hindi ka makalimot sa iyong kabiguan. Walang niya ka talaga! Walang niya! Ate! Ayaw ka! Ate!
dating pasakit. Nagalit siya sa mga sinabi ko. Sobra na kasi siya. Malis na tayo dito. Huwag niyo na siya hayaan. Saktan pa ulit tayo, Nay. Iiwan natin ang tita mo, Elena. Hindi siya makalimot sa nakaraan. Kaya ginagantihan niya tayo ngayon. Inay, wag po natin siya hayaang alipinin tayo. Umalis na po tayo. Oh, kadarating mo lang, Rosita. Oo, Pedring. Nag-overtime kami sa pabrika. Marami kasing gawa. Ang sipag mo talaga. Hindi kami nagkamali ng pagtulong sa inyong mag-ina. Si Elena, puring-puri din siya sa trabaho niya sa pabrika. Masipag daw at pulidong gumawa. Ayaw naming mapahiya kayong mag-asawa. Kaya lang paano kapag nag-aral na si Elena? May iwan niya ang kanyang trabaho. Hindi, Pedring. Kinausap na niya ang kanyang supervisor at sabi niya kung maaari siyang pumasok pa rin doon kahit na nag-aaral na siya sa kolehiyo. Ayun, pinayagan naman siya. Naku, mabuti naman. Alam mo, para ko nang nakikinikinita, ang maganda niyong kinabukasang mag-ina. Halos mag-iisang taon na mula nang iwan ako ni Rosita at Elena. Mula nun, nag-isa na ako dito sa bahay. Pati si Chong Enaro, di na ako dinadalaw. Siguro naggalit na rin sa akin. Dahil ang sama ng ugali ko. Inalipin ko ang sarili kong kapatid at pamangkin. Kahit wala naman silang kasalanan sa akin. Tinantihan ko sila. Dahil hindi ko makalimutan ang naging kabiguan ko kay Conrado. Pero kahit nagtagumpay ako, di ko pa rin nakamit ang kaligayahang hanap ko. Malungkot pa rin ako. Ano yun? Bakit maingay ang mga tao? Silipin ko dito sa bintana. Ay, may sunog! Paano na yung mga gamit ko? Bakit pera ang mga alas ko? Chong Enaro. Nalaman ko malaking sunog na nangyari sa inyo. Kaya agad ako nagpunta dito sa evacuation center. Nadamay sa malaking sunog na yun ang bahay ko, Chong. Sarili ko lang ang nailigtas ko. Mahalaga. Buhay ka, Conchita. May mga kasama akong dumalaw sa'yo. Ate Conchita. Tita. Rosita. Elena. Gusto naming makita ka, ate. At malaman ang kalagayan mo. Totoo po yun, tita. Kaya kahit galit po kayo sa amin, nagpunta pa rin po kami dito. Salamat sa inyo. Sa kabila ng mga nagawa kong masama, narito pa rin kayo. Dahil mahal na mahal ka namin, ate. At handa kaming tulungan kayong makabangon, tita. Salamat. Salamat sa inyo. At patawad. Patawarin niyo ako sa mga pagmamalabis ko. Siguro, niloob ng Diyos na mangyari ito para mamulat ako.
Walang taong hindi nabigo, walang taong hindi nasaktan, sapagkat ito'y bahagi na ng buhay dito sa sanlibutan. Kung ito'y matatag lamang niyang tatanggapin, ligaya ay kakamtin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Maynard Landicho Jr. at Phil Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.